Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Malinis sa lahat ng sulok. Mabango. Istrikto sila sa mga pamantayan nila. Pagdating mo pa lang dito, makikita mo yung mga staff sa maintenance, naglilinis. Talagang sinisiguradong disinfected ang lugar para sa kanilang mga pasyente. Tinitest lahat ng mga pumupunta dito sa HDU o dialysis unit para siguradong walang makapasok na virus.
Nakakapagbiruan ako sa mga nurse. Kasi very approachable naman sila, very friendly. Believe na believe ako sa mga nurses at doktor dito. Kasi very professional sila. Dito ko nakita yung best care. Dito sa Lorma, safe kayo sa amin. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Malinis sa lahat ng sulok. Mabango. Istrikto sila sa mga pamantayan nila. Pagdating mo pa lang dito, makikita mo yung mga staff sa maintenance, naglilinis. Talagang sinisiguradong disinfected ang lugar para sa kanilang mga pasyente. Tinitest lahat ng mga pumupunta dito sa HDU o dialysis unit para siguradong walang makapasok na virus. Nakakapagbiruan ako sa mga nurse. Kasi very approachable naman sila, very friendly. Believe na believe ako sa mga nurses at doktor dito. Kasi very professional sila. Dito ko nakita yung best care.
dito sa Lorma, safe kayo sa amin. The Regional Youth Group Prayer. Dear Lord, thank you for the opportunity to meet today. May we engage with each other with faith and perseverance. May we manage each situation with wisdom and value. May we speak and serve with integrity and purpose. We have come, O Lord, Holy Spirit. We have come before you, hampered and dead by our many and grievous sins, but for a special purpose, gathered together in your name. Come to us and be with us, and enter our heart. Lord, we invite you to work within us today. Amen. Yes, it's Friday morning, mga ka-Rangers, mga ka-Ilian. Ito'y Baguio City, La Trinidad, Benguet, the rest of the Cordilleras, and the rest of Northern Luzon, and the rest of the world, of course. Kasama po namin kayo ngayong Biyernes morning, dito po sa Morning Balitaktakan. Tara na, chika na. Ako po ang inyong kasama, Grasya P. Mga kaibigan, gusto po ninyo ng sariwang balita at malutong na tawanan? Tutok lamang po. Dito po sa morning, pasensya nyo na po, hindi uminom ng gamot. Tutok na po, dito po sa Morning Balitaktakan. Muli, ako po, si Dhobie de Guzman, nagsasabing magandang morning po sa inyo lahat. I love you. Yes, good morning. Marami nag-aabang nito, Dhobie, dahil syempre, pag weekend nakakapahinga ang ating mga madlang RNG. Uy. At marami sa atin syempre ang looking forward for family bonding this weekend. Friday, ibig sabihin, fly day. Fly day? Fly day. Bakit fly day? Maraming nagpa-fly. Dati. Hindi nagpapakita, di ba? Dati maraming nagpa-fly taga ng litera, pupunta ko saan-saan. Friday, di ba? Oo, di ba? Pero ngayon, wala. Nada, dahil alam naman po natin, meron tayong COVID at marami na rin ang talagang restricted na lumabas sa kanilang mga lugar, Dhobie. Laman ng balita talaga kahapon, ano? Kung tutuusin, para talagang nasa MECQ na ang kamay nilaan dahil sa sobrang stricto po talaga ng mga ginagawa po doon para nga po maiwasan talagang pag-surge po nitong mga kaso dahil napakatindi pa rin po ng kaso natin. Kaya tayo po na medyo nakakagalaw-galaw pa, abay, siguraduhin rin natin na hindi natin nakakalimutan ang disiplina. At dito naman po sa norte, ang Ilocos Sur ay nananatiling sarado po sa lahat ng mga turista. At ang kanilang mga residente, bawal lumabas ng probinsya dahil base po yan sa executive order na inilabas po ni Governor Ryan Singson ng Ilocos Sur. Ang tawag po nila dyan is emergency shielding. Yes. At ito, Dhobie, dyan sa may Rojas, Isabela naman, hindi ba? Nag-anunsyo na sila ng state of calamity dahil rin sa pagdami. Pag-surge rin po ng mga kaso nila dyan. Kaya marami po sa lugar natin sa Pilipinas. Hindi lang dito, may mga friends ako from other countries, Dhobie. Sinasabi nila na talagang lockdown rin daw sila. Yung mga friends natin dyan sa Canada. Hindi rin lahat po talaga ng lugar open. Meron rin po yung mga nasa states na talaga super lockdown ngayon dahil nga po hindi maiwasan umaakyat pa rin po talaga ang kaso. Kaya it's just not us. Kaya naman mga ka-Rangers, wag natin sasabihin, doon na lang sana ako sa Australia. Doon na lang sana ako sa Amerika. Ganun din. Alam mo, partner, yung kagabi, nabasa natin yung post ni Dr. Amelita Pangilinan ng Department of Health. Siya po ay nananawagan sa ating mga kababayan dyan po sa Bontoc Mountain Province. Dahil sa buong Cordillera, kahapon po, Bontoc Mountain Province ang nakapagtala ng
pinakamataas na bilang ng COVID-19. May panawagan po si Dr. Pangilinan na sabi niya dapat sundin natin yung mga minimum health protocol dahil umabot po ng 153 ang COVID cases. Yan po sa Bontoc Mountain Province. Buong Mountain Province yun, partner, 153. Ang taas. Mataas yun. Napakataas. Napakataas na yun, Dhobie. Lalo na't sanay lang tayo nakakarinig na dyan sa Bontoc Mountain Province, 3, 1, 2, minsan wala pa, hindi ba? At kung maalala mo, during the start of the pandemic, di ba? Ang Mountain Province, ang tawag nito, kinaiinggitan sa buong Pilipinas. Yes, oo. At sa Cordillera dahil ni isa ay wala pong naitalang kaso ng COVID-19 sa napakahabang panahon. Pero biglang tumaas. Bakit? Hindi ba? So sa tingin natin, meron rin po tayong pagkukulang dyan bilang pong mga residente. Huwag tayong laging nakaturo kung kanino man. Siguraduhin natin na kung tayo po'y magtuturo ng ating mga daliri, ginagawa po natin ang parte. Baka naman, di ba? Pero datagamin nga ako nga. Datagam kita nga. Pero sa totoo lang tayo, pag lumalabas, ayaw pa nga nating isuot ng maayos ang mask. Ayaw nating isuot ng maayos ang face shield. Ayaw nating mag-social distancing. Hindi ba? Let's do our part, mga kailian. Pasasaan ba? Maayos rin po natin to, pero kailangan po ng tulong natin pong mga mamamayan. Ha? O, eto, speaking of mga mamamayan, Dhobie, marami ng mga mamamayan ang mga nag-share sa ating live. Siyempre, marami na rin mga nag-comment. Hello po sa inyo, Sir John Ardon Bacdad Jordinil from LA, Luwakan Airport. Hello po. Busy ngayon yan, Dhobie. Ngayong araw kasi ang ating screening at food fest sa may Luwakan Airport. Sir, pwede pengi akong ticket. Fully book na Bawal humingi ngayon. Hello po, nga bawal hingi. Pero fully book na, naiintindihan po natin talagang marami pong gustong maka-experience po talaga ng ganyan po. Maraming salamat po sa inyo mga tumangkilik po sa Montañosa Film Festival. Kay Roy Albert Oblero, ikwento ko lang, Dhobie, alam mo itong kaibigan natin ito, para rin po sa kaalaman ng lahat na-scam kasi ito. Ay, pwede ko bang i-anunsyo yun, Roy? Sorry. Pero kasi, merong pagkakataon daw, Dhobie, na may kumontak sa kanila. Alam mo naman yung mga nasa music industry ngayon dito sa Baguio City at sa lahat naman po ng lugar, kailangan po talaga ng financial assistance dahil wala nga po nagbubukas ng mga events o walang nagbubukas na bar rather, na mga usually nilang pinagtutugtugan. Okay. Ngayon, meron pong mga kumontak sa kanila, nagpakilala ng taga BJMP. Hindi daw maibibigay yung ayuda sa mga preso, kaya hati-hatiin na lang daw dun sa mga napili nilang mapagbigyan. Nga lang, ang siste, nagpapabayad daw ng parang nagpapabayad ng maintaining balance para daw hindi ma-close yung account. Nagbigay naman itong kaibigan natin. Ayan, na-scam. Huwag po kayo nagpapaniwala sa kahit na anong transaksyon na nangangailangan pong bayaran nyo, lalo't sinasabi nilang bibigyan kayo ng pera. Kung bibigyan kayo ng pera, bigay nyo. Hindi nyo na kailangan pang bigyan ng 100, 200, kahit na anong amount yan. Yan ang tatandaan nyo. Pag humingi ng pera yan, scam na po yan, ha? Si Catherine De La Rosa, good morning team, have a nice day. Si Jara Benitez, good morning. Ito tinawanan ko kanina, si Sir Jonard, sabi niya, pag tumatawa si Grasya, para akong nasa farm. Ano yun, kalabaw o kambing? Good morning po sa inyo dyan, sa busy nating mga kailian. Alam nyo, sa sobrang pagka-busy po ng mundo, siguraduhin nyo po na alagaan natin ang ating mga katawan, mga ka-rangers, ha? Siguraduhin nyo po meron tayong regular intake ng Vitamin C. At kung mamimili ka ng Vitamin C, ka-Ranger, abay, siguraduhin mong piliin mo ang Doc Herb Vitamin C Go dahil napakarami po nitong benepisyo sa ating katawan. Hindi ka talaga magsisisi. This is a superfood and cancer fighting. Good for the skin, kaya naman medyo alam nyo na, naguglow ang aking skin. Enhanced stamina levels. Sexual satisfaction. Meron talaga dapat akong ganun Good for the bones, prevent hepatitis at control high blood pressure at binabalanse rin po nito ang uric acid natin. And of course, nasabi ko nga po kanina, this will reduce the risk of you having cancer. Kaya naman, si mga naghahanap po dyan ng talagang suwabe, talagang effective na vitamin C, hanapin nyo po ito sa mga drugstores at supermarkets at available rin po ito sa Shopee. Hanapin po ang Doc Herb Vitamin C Go. Feel better, live longer. Okay, kung pampalusog naman na kape, ito po ang aking takbuhan.
Doc Herb Coffee. Uy! Di ba? Hindi mo problema dito yung sinasabi nilang magpapataas ng iyong blood sugar level dahil ito po ay merong sangkap na stevia. Okay, stevia. So ito po ay ang aking pampalakas, panlaban sa stress at dahil po sa kanya mga natural na sangkap, ito po ay maganda sa ating sa ating kalusugan. Yes, minamanage ang diabetes, anti-cancer. pinoprotektahan ng liver. Siyempre, nagbuboost ng immunity na kailangan natin ngayon, Dhobie. Pampababa ng kolesterol. Uy! Okay. At ang magandang balita sa mga nais pumayat. Ito po ay nakakatulong sa pagbabawas ng timbang. At kung ayaw po ninyong tamaan ng colon cancer, okay, ito po ay nakakatulong para makaiwas sa colon cancer. Okay? Yun! At kung gusto naman po ninyong tumaas ang inyong level of energy parang kay Grasya, di ba, na parang laging mayroong nakaturok na pampalakas at pampasigla, Doc Herb Coffee pa rin. At ang takbuhan ko naman pagdating sa supplement, Doc Herb Capsule. Okay, meron po itong sangkap na mangustin, moringa seeds, noni, buwa mera. At ito po ay nakakatulong para mapababa ang blood pressure. Yan. Importante yan dahil kung stress ka, tumataas ang inyong BP. At ito po ay nakakatulong para maprotektahan kayo sa iba't ibang sakit. Yun! So, ano pang inaantay nyo? Doc Herb Capsule at Doc Herb Coffee sa umaga. Mabibili po yan sa Shopee. Sa Shopee at syempre supermarkets and the drugstores nationwide. Mag-take na po kayo ng mga Doc Herb products para po you'll feel better and live longer. Thank you, Doc Herb! At syempre maraming salamat rin sa ating mga bagong mga commenters. Si Yuga Balikaw, good morning, Ka-Rangers. Matagot ako, Losan. Maraming salamat. Ang aking kabunganga talagang literal. Si Mavi Fernandez, napakayaman dyan sa Bekel. Hello sa'yo, Pinks. I miss you. I love you. Si Sasha Von Aubrey Hanwell, na hindi talaga natutulog hanggat hindi tayo napapanood, Dhobie, mula sa kanyang GY shift. Good morning, my Sash. Ma'am Lorena Mercado, hello po sa inyong family. Good morning. Blessed morning po. Ingat. Kailangan ko yan pampabawas ng timbang. Nako, Sesh, go. Bili ka na ng coffee, ng capsule, at ng, syempre, Vitamin C Gold. Makakatulong talaga sa iyo to. At syempre si Ma'am Hem Kidsolan, good morning po sa inyo. Nako, ready na ba kayo, mga Ka-Rangers, malaman ang mga pinag-uusapan sa buong Pilipinas? Sa buong ano bang mundo? ihahatid natin ngayon, partner? Diba? Punong-puno yung ating inihandang mga impormasyon. Diba? Para sa ating mga kababayan na wala hong sawang tumutok dito po sa ating morning balitaktakan. Yes, kaya naman, umpisahan na natin, Dhobie, ang... Ano na ang mga tulay. gaganapan sa ating lugar, sa ating bansa, mga Ka-Rangers. Ito na ang Issue number one. Yun, issue number 1 tayo, mga Ka-Rangers. Nako, Dhobie, nakakasawa na ito ata na laging inaanunsyo, na lagi na lang headlines, highest ever. Sa mga nakaraang araw, mga Ka-Rangers, marami na po talaga ang naitatalang kaso sa Pilipinas. Kahapon, nagsabi na naman po ang DOH na ito ang pinakamataas na naman po nating kaso. Nakapagtala na naman ang pinakamataas na kaso na nagpositibo ng COVID-19 dito po sa Pilipinas na 8,773. Sa kabuuan, ang Pilipinas ay mayroon ng 693,048 cases. Mga Ka-Rangers, ilang libo na lamang po yan. Isang araw na lang siguro, abay magiging 700,000 na po tayo. Kaya make sure po, mga Ka-Rangers, na tayo po talaga ay kailangang sumunod sa mga protocols. 8,700 po plus ang naitala po sa isang araw. Again, ikukumpara po natin, nung nagsimula po ang ating pandemya dito po sa Baguio City, dito sa Pilipinas rather, ang daily positive cases lang po na naitatala ay nasa 2,000, 3,000, ganyan. Kaya po malaki pong diferensya yung ngayon na kapag tatala tayo ng 8,000 mahigit. Kaya ingat po mga kaibigan dahil nandyan pa rin po ang
banta ng COVID-19. Okay? Kaya eto, Dhobie, mag-move on na tayo. Good news naman. Gusto ko mag-good news tayo. Eto na ang Issue number 2. Issue number 2, mga ka-Rangers. Naku, gusto ko ng good news sa gitna po ng mga maraming pangyayari po sa mundong ito. Dhobie, congratulations naman sa ating pong mga eskwelahan dito po sa Baguio City. Dahil kabilang sa mga top performing schools sa March 2021 MedTech Licensure Exam, ang University of Baguio at St. Louis University. Out of 3,251 examinees, 1,921 dito ang pumasa. Top 4 ang mga examinees na sina Real Anthony Caliboso Lauron ng University of Baguio at si Julius Ryan Riola Salmos ng St. Louis University, habang top 8 naman si Aldous Rain Baldonado Nonog na mula rin sa SLU. Sa pangkalahatan, may passing rate ang UB na 90.37%, habang ang SLU naman ay 98.1%. Isang napakagandang balita, partner, dahil sa gitna po ng pandemya ay dumating po ang ganitong balita. Yes! No? Lalong-lalo na po sa mga nagsipagtapos, yung po mga nakapasa. At syempre, snappy salute po sa kanilang mga magulang. Congratulations po dahil nagbunga po ang inyong pagsusumikap na matupad ang pangarap ng inyong mga anak at ang pangarap ng buong pamilya. Yes. Wow. Magandang balita po yan. Salamat po. Woo! Para pinag-usapan lang natin ito, di ba? Kasama si Doc Gab. Dahil siya nag-top 2 nung nag-take siya ng MedTech Licensure Exam. Ito naman. Nako, hindi magpapahuli talaga ang SLU. Nako, congratulations Bakit po. nga ba tayo nagpapasalamat, partner? Tayo po ay nagpapasalamat dahil sa gitna nga po ng pandemya, meron po mga lumalabas na mga magandang balitang ganito na nagbibigay po ng inspirasyon sa ating pong mga kababayan. At ito po ay isang pagpapatunay na sadyang ang Baguio City ay nananatiling educational center of the North. Pagdating sa excellence, pagdating sa taas ng passing rate, di ba? Yes. Talagang Baguio, hindi yan magpapahuli. SLU, top 1, di ba? Sa mga medical courses, top 1 yan. Di ba? Pagdating naman sa criminology, yan, hindi po magpapahuli dyan ang University of the Cordilleras at yan, nandyan din po ang University of Baguio, ang Baguio Central University. Di ba? Saan ka ba nag-aral? SLU ako. From the Light of the North, St. Louis University. Wow, ako naman talagang produkto po ako ng international school. Uy, saan? International School, San Andres Bukid. Joke lang po. Mas international ngayong elementary school ko noon eh. Luwakan Elementary School, tabi ng Luwakan Airport. Oh, diba? May airport kami. Ang tayog ng mga pangarap ng mga bata dyan habang sinusundan nilang tinitignan, tumitingala sa langit ang mga eroplanong lumilipad. Eto naman, nako, sa mga nagbabalak na mga taga Baguio City bumaba at mag-swimming ngayong Semana Santa. Issue number 3. Issue number 3 tayo, mga ka-Rangers. Kayo nga ba'y talagang nagplano na magbabarkada, magkakapamilya, na bumaba? Dahil alam mo naman, Dhobie, dito po sa Pangasinan, okay naman pong makapasok tayo from GCQ areas, tayo po dito sa Baguio City and Benguet. Nga lang, naglabas ang Pangasinan LGU na close for public ang ilan sa kanilang mga beaches mula March 31 until April 5 this year. Ito po ay yung San Fabian Beach na lagi natin pinupunta dahil napakalapit. Bimalay Beach at yung Dagupan City Beach. Ito ay upang syempre mapigilan ang posibleng pagkalat po ng COVID-19 at mga variants nito. Wala pong swimming dyan. Tsaga-tsaga po muna, mga kaibigan. Kung tayo po ay talagang atat na at excited na lumangoy, lumublob sa tubig dagat dahil tayo ay kinakantsawan ng ating mga supling dahil alam mo, mga supling natin, napakahilig yan sa tubig, di ba? Sila talaga, Dhobie. Alam mo, minsan nadidepress ako kasi sila talaga yung nagre-request, yung mga bata. Kahit isang araw yan na nakalublob sa tubig, hindi yan aahon. Ay, no. Okay. Pero hindi sa kakain. Ngayon, kids, wag muna away nanay tatay, ha? Wag muna awayin si mama at papa.
pabili muna kayo ng mga yung mga nabibili diyan 'di ba? Yung parang ano tawag doon? Mga inflatable pools. Inflatable pools. Lagay mo muna sa terrace, sa may garden, sa wala, may garahe. Batcha, yan. Timba. Oo. Wala muna miming. No Wala miming miming. first Okay. because there's COVID around the world. Ingat. Bahagi po yan ng pag-iingat. Okay? Kesa po sa magsisipo tayo pagbalik, hindi ba lalo nga po may kasamang bata at mga matatanda. Dito na lang po tayo sa ating mga tahanan. Tayo po'y magnilay-nilay ngayong pong Semana Santa. Hindi po ba? Mga ka-Rangers, naku, tayo naman. May makakausap mamaya, Dhobie. Ito, marami ring ganap to sa buhay. Oo, parang ito kailangan magnilay-nilay. Dahil parang ang dami niyang ginagawa sa buhay, kailangan niya muna mag-relax. Busy, no? Busy. Pero talaga namang napaka-effective sa lahat ng mga ginagawa niya. Sino nga ba yan? Mga ka-Rangers, makakasama natin sa pagbabalik. Dito lamang po sa Morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito.
Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Malinis sa lahat ng sulok. Mabango. Stricto sila sa mga pamantayan nila. Pagdating mo pa lang dito, makikita mo yung mga staff sa maintenance, naglilinis. Talagang sinisiguradong disinfected ang lugar para sa kanilang mga pasyente. Tinitest lahat ng mga pumupunta dito sa HDU o dialysis unit para siguradong walang makapasok na virus. Nakakapagbiruan ako sa mga nurse kasi very approachable naman sila, very friendly. Bilib na bilib ako sa mga nurses at doktor dito kasi very professional sila. Dito ko nakita yung best care. Dito sa Lorma, safe kayo sa amin. Good morning, good morning, good morning! Nagbabalik po ang tambalang Dhobie and Grasya. Ito po ang Grabe! Tambalang Grabe po tayo, mga ka-rangers. Sana po okay kayo at sana po nakapahinga na rin po ang ating mga utak sa kahit na anong problemang dinaranas mo ngayon. Yes, di ba? Hingang malalim, release, okay na ulit tayo. Raban lang, mga ka-rangers. So, eto, makipagkwentuhan po tayo sa isang taong wala ring tigil sa kakagawa ng kung ano-ano, lalo na po para po i-promote ang tourism natin dito sa Baguio City. Ang kilalang YouTuber at syempre kilalang influencer, si Marley Opa. Good morning, Sir Marley! Uy, na-miss natin ito. Tagal na nawala. Good morning, DJ Grasya. Good morning, Sir Dhobie. It's a pleasure to be here once again, and I'm so happy to share this morning with you all. Yes, napakapogi talaga nito si Sir Marley Opa. Ano nga po yung YouTube account niyo po muna para ma-check na rin po ng mga viewers natin right now? It's youtube.com/MarleyOpa. So, sobrang daling to Memorize. remember. Okay. So ano pang pinagkakaabalahan ngayon ng ating idol na si Marley Opa? Well, I'm doing so many things. So I'm doing my masters right now. I'm doing my work. But the one that I'm most interested and excited about are yung mga experiences for Baguio tourists that I've been able to create and curate. O, di ba? So, we are still continuing the cafe walking tour. We're so happy to have done it over 3 weekends already and share the joy of coffee and Baguio City to many friends. And now we're looking at other experiences na pwede natin i-share, especially once Baguio City really opens up for tourists to elevate the tourism experience here. Yes, Wow. okay. Ako po ay natutuwa dahil I was part of the launching, di ba? Yes, yung yes. curtain raiser ng cafe walking. How did you find it, Sir Dhobie? To be honest with you, yung isang pinuntahan natin in my stay in Baguio for at least 20 years, ngayon, noon ko lang na nakita siya puntahan. Yun ba yung Dapat antique siya shop? lang. Yung antique shop? Yes. Okay. Pangmayaman kasi yun kaya hindi ko napupuntahan. So ngayon, ang tanong ko, ano pong bago sa cafe walking tour? Ang bago natin ngayon is really we have deep dives na. We had a visit in a workshop. Wow. Na doon din sa may Brent Road. Opo. It's a workshop that allows kids from 9 to 15 to create anything for free.
So may isang room, it's supported by a Japanese foundation na pwede silang mag-cooking, pwede silang mag-bakery, pwede silang gumawa ng video editing, meron silang green screen doon, at meron silang 3D printer. Wow. And then pwede nilang gawin kung anong gusto nilang gawin, and it's for free. Nice. So, and these are things na hindi alam ng public. And in that cafe walking tour, we were able to go inside the workshop and really see kung ano yung nasa loob. Yes. And it's free for kids. Nice. From 9 to 15 years old. So, ilan na po? Ilan na po yung nag-participate? So far, we have we've reached like almost 30 people kasi we are limited up to 10 per visit. Diba? So, yun yung accommodate na natin sa cafe walking tour. Okay. Doon po sa first na cafe walking tour, we visited, I think, 2 coffee shops. Doon po sa mga sumunod, ilan na po yung mga coffee shops ang napasyalan? We have, mga 4 talaga. When we always showcase the best of the best and homegrown and run by friendly entrepreneurs na deserve much wider exposure. So we have 4 coffee shops na binivisit po. Wow, nice. Every time. Okay. Yun. Sayang you missed that last 2, Sir Dhobie. Pero you also saw one of the best. I was with you in spirit. Yes. yes. Sir Marley, kayo talaga nagkakasundo kayo, Sir Dhobie, na-experience niya yun, ano? Pero para po sa mga nagtataka, ano po itong cafe walking tour in basic words? Paano po ito nagwo-work? At ano po yung mga ma-enjoy ng mga sasama po sa inyo? So, it's really a walking tour. Maglalakad po tayo. We will spend 2.5 hours walking and exploring the nooks and crannies of Baguio City along Leonard Wood. Okay. So, along the way, we will stop by cafes to refresh, to replenish, to revitalize. But along the way, we will discover yung mga sinasabi ni Sir Dhobie na 20 plus years ka na sa Baguio, sir, na hindi napapansin at hindi nakikita, and then hindi na-appreciate kasi hindi natin alam yung stories behind. For example, yung Court of Appeals building, alam natin yan lahat, di ba? But we don't appreciate kung bakit nandun yun, because it is a vestige of why Baguio City is truly the summer capital in the Philippines. Kasi nung time ng mga Americans, this was the summer capital kasi ang init-init sa Manila. So they really held their executive, legislative, and judiciary functions here in Baguio City. And of all those branches of government, only Baguio City retains that judiciary role. Kaya yung mga judges, yung mga Supreme Court judges, they still continue their sessions in April and May dito sa Baguio City. Yes. So it's a reminder of the history of Baguio City, and it's a reminder of the American architecture na very utilitarian style na ma-appreciate ng mga tao. Nice, hindi ko alam. Ako born and raised naman sa Baguio, I did not know that. Kasi ang alam natin, summer capital, kasi it's just a summer capital for vacationing. Yes, oo. Pero it's really a political summer capital kasi nung 1930s, 40s, nung American occupation, they really held the functions of the government here. Nice. Good to know. Thank you for sharing. Diba? So, Marley, those are the little things na now you appreciate why there's such a court of appeals there na papuntang SM na nadadaanan lang natin. And then the other thing na I was really happy to share is yung Zonta Star Walk Park. Alam niyo ba yan? Hindi. Opo. Ako hindi. Alam mo yan kasi nadadaanan mo yan. Yun yung park. Sa harap ng BIR. Sa harap ng BIR. Stairs. That's a reminder of how community building and community effort preserves spaces like that, precious space. Kasi yung space na yan, kung ipapadevelop mo yan sa real estate developer, that has so much value, di ba? But because of community cooperation, they were able to preserve that park and make it into a public space. Na in a city like Baguio na super pressured for urbanization, you really want to preserve all these public spaces and pockets of green. Alright. And dagdagan lang po natin yung sinabi po kanina ni Sir Marley, aside from the justices of Court of Appeals,
even justices of the Supreme Court conduct their summer session here in Baguio City. At marami na po silang mga desisyon ng mga controversial na kaso dito sa Baguio. Ang hindi natin makakalimutan dyan is yung RH bill, di ba? That was subject of debate during I think 5 years ago. Pero dito po na-resolve yung pong isyong yan dito po sa Baguio. So, mga ganun. And when I also discover it, and when I learn about it, mas natutuwa ako at mas nagkakaroon ako ng more enthusiasm doing this. Kasi I like sharing this information for people to appreciate the city more. Ano mas nai-inlove ka pa sa Baguio, Sir Mark? Oo. So ano pa ho yung mga upcoming na pagkakaabalahan po natin? So, apart from, as an offshoot to the cafe walking tour, we also thought na why not just limit it to lovers of coffee? Di ba? Yes. There will be lovers of photography and taking and our microbrewery, mga beer dito. So we would like to package these kinds of elevated experiences, and we are partnering with a platform called Klook, na very famous. It's the #1 OTA, which is an online travel agency in the Philippines right now. It's based in Hong Kong, and when they saw our cafe walking tour, they offered us to create exclusive experiences for them. Wow! Nice naman. Okay. So, with Klook by your side, at syempre marami kang ideas na mga ginagawa at nakikilala na nga po itong ginagawa nating pagpapakilala sa Baguio City, not just for tourists, but for also the residents. Ano-ano yung mga nakaplano sa atin? So, #1, ang gusto ko ipakita sa inyo is yung vest ko na knitwear. Nice. This is from Lanvin, which is a haute couture na Parisian shop. How much did I get it? Guess mo, DJ Grasya. Mahal kasi yung mga yan eh. So, mga 500? This is 20 pesos. This is 20 pesos na Lanvin. So, when you talk to any fashionista, that's a very elevated brand na mamahalin. Na ka-level nila Dior or whatever, right? Pero this is 20 pesos. Wow! And I wanted to share that na a guided shopping. We call it Guided Highland Treasure Hunt. Diba? So, and go beyond the night market kasi hindi lang naman night market. We go to yung mga maliliit na malls, na mga parang labyrinth of the malls in Session Road. And we'll also hunt for antiques dun sa pinuntahan nyo. And then mga plants and blooms doon sa Orchidarium. Wow. So like, putting this together, kasi if you are a tourist on your own, baka mahirapan ka. And then you're end up staying just in your hotel. But with these kinds of experiences, elevated experiences na na-curate and create nating lahat, we elevate Baguio as really a truly special city for tourism. Yes. So marami na silang pwedeng gawin. At saka yung mga natatakot mag-shopping mag-isa kasi baka taasan ng presyo dahil alam na turista ako. Yes. Pag kasama kayo at alam nyo na ang parang kalakaran sa mga wagwagan, ukay-ukay, mas mapapamura sila. Yes, and then if you have a fashionista or someone who really knows fashion, makikita nila na this is worth the price. Yes, diba? Tama. Yung mga Uniqlo that I found, mga 3 for 100 na good for running. So, as natutuwa ako, sabi ko, lagay na natin dyan as a part of the experience. Yes. At balita ko, meron ring farm visit. Yes, we would like to have an organic farm visit as part of what we call the ultimate Highland experience. Diba? Go beyond the antique shops, go beyond the shopping, but really appreciate yung pagiging food basket ng Cordillera in the country. So go to an organic farm and sample fresh produce. Parang yung sa farmers basket ninyo. So yun po, we will go sa antique shop, sa organic farms. Doon po sa organic farms, Sir Marley, ano pong specific organic farms ang papasyalan po natin? So secret po yan because it's a private organic farm. And then we will also
visit private gardens. So yung pong mga gustong mag-join, doon po lang nila malalaman kapag nagkita-kita na. Yes, Oh. yes. Yun yes. yun yung sorpresa ninyo. Hmm? Yun yung sorpresa ninyo sa kanila. Yes po, yeah. Okay. Ang walang surprise lang is that they will really have fun and then they will learn a lot and then they will enjoy the day. Kasi what we aim to have is just unforgettable positive experiences for them. Nice! Okay, moving on. Meron kang syempre isa pang plano, pangalawang plano. Yung may yung shoots and shots. Shoots and shots, Yes. di ba? So, from the term shoots and shots, so we will make sure na when you visit Baguio, you will have professionally taken photographs in iconic sites. Nice. Can you imagine you and a couple, kayo magjowa kayo, punta kayong Mirador Hill, mahirapan kayong mag-take ng photo kung kayo lang na magdalawa. You would like na someone takes those photos professionally, di ba? Go to the bamboo sanctuary, have professional photos taken. And then, at the end of the day, sunset drinks in a microbrewery, a beer tasting in homegrown microbreweries dito sa Baguio, and it becomes a shoots and shots concept. Nice! Diba? Yun naman ang hanap natin tuwing tayo po'y namamasyal, magkaroon ng sobrang magandang remembrance at kumuha ng pictures na talagang hindi natin makakalimutan. Ito, wala ka ng hassle. Hindi mo na kailangang hawakan ng cellphone mo to take selfies and groupies. Meron na kang kasamang professional photography. Professional photography, and then right then and there, makukuha mo na yung files, you can choose, and ang best doon, you have beer tasting. Yes! Oh, di ba? That's the best part. So, it's in a compact 2 hours, ang dami mong ma-experience, and no other city in the Philippines offers something like this. Nice. Diba? At ang maganda dito, I assume na meron kayong mga partners na mga photographers na isa ring naapektuhan itong pandemic. Yes. Tulungan. And then, so, apart from unforgettable positive experiences for the customer, what we really aim to do with these kinds of ideas is to really help people, especially help locals, help small businesses bounce back from the pandemic. And this is, me as Marley Opa, I need to do this because I really want to help. And I really want people to experience the joy again of living, especially amid the pandemic. True. So, yung mga photographers that cannot do things on their own, we hope to help them out with this platform that we're creating. Yes. Sa mga gusto pong sumama, how can they join? So, right now, please follow my page at youtube.com/marleyopa, facebook.com/marleyopa, because we will announce now our Klook packages. Nice. And then they can use Klook because it makes transactions easy, and then all the protocols are followed. At saka yung booking nila are very streamlined. And then I love Klook because every time I go to Taipei, to Japan, to Singapore, I use Klook. So I'm a big fan of Klook. And now, it's my privilege and I'm humbled na I'm now their exclusive partner for curated experiences. Wow. Nice! Congratulations! Okay, sa mga nagtatanong, syempre, gusto namin ma-experience yan. Napakasaya namang imaginein, pero magkano? At kung bang ako'y maraming friends, mga 20 kami, ganyan, pwede bang i-accommodate ng one tour lang yan sa mga nabanggit mo? Yes, we're pretty flexible. Right now, we're just testing the market. We have our Klook exclusive prices, but for friends and family and new friends, reach out to Marley Opa on YouTube and Facebook so that we can give you rates that are most practical for you. So pwedeng tumawad Kasi di ba with the wagwagan concept. Kailangan, pwede po bang ganito lang kasi ito lang yung aking ano. Tapos for me, it's really just to share the joy and to share the experience. And for me, even with my cafe walking tour, I'm a volunteer tour guide. So it's I like the spirit of volunteerism. So hindi talaga ito parang trabaho sa iyo. Parang you're just doing it for fun while helping other people. Yes. Totoo yan. Kasi it's a great use of time. Now that I'm privileged to be part of the city. Di ba? That's great. Sige sir. Okay, kumusta po? Marami na hubang sumasama sa inyong mga activities? So right now po, we have a vibrant community of nag-join na sa cafe walking tours.
we are so happy to share na 100% positive experience, Nice. exhilaration, and then for them, they like the exercise part of it, they like the discovery part of it, and they love the coffee part of it. So it's really a well-rounded experience. Nung last Saturday, we have someone who visited Baguio. She is a silver medalist nung Southeast Asia Games. Wow! And then she joined the cafe walking tour. And then it was so humbling for me to host her as part of the tour. Kasi for her, top level athlete to Of course. For someone to really appreciate as well, beyond her training regimen and schedule, nakasama siya, she made time, and really enjoyed Baguio for the first time. Nice. At maraming nagpapasalamat sa iyo, Sir Marley, because of coming up with this kind of events at nagkaroon ng mga bagong experience dito po sa ating city. Yes po, a simple thank you and a simple gratitude, expression of gratitude, nakakataba talaga ng puso sa akin. Kasi I don't need much. Di ba? Okay na ako eh. Pero every time I help people and every time I let people experience new things, on things that I've experienced anyway in other countries, doon ako natutuwang-tuwa po. Nice. Sila po'y natutuwa dahil nakakasama ka nila. May kilig factor pala yun. Naiintriga sila. Sino ba itong Marley Opa na ito na mukhang isang Korean superstar? May ganun yun yung tanong sa akin, nakita tayo sa isang coffee shop. Sabi ko, it's up for you to discover who is Marley Opa. Hanapin nyo sa YouTube at Facebook. Tapos balik-balik na sila sa'yo. Tapos just reach out to me kasi ang chill-chill ko lang naman dito sa Baguio. And then, the fact that the city is chilly, doon ako nakapag-isip and then all these fantastic ideas come in. And doon, I can always help out and reach out to you. I'm curious, Sir Marley, you have international followers, di ba? Maraming mga friends from different countries. Ano yung mga feedback na nakukuha mo from them? They really love it. They love the fact that I'm able to do so. Kasi for many people, will just be an idea. Diba? Para lang siyang, concept is a good concept. It's a good thing to do. But for you to really implement it, and implement it consistently, diba? Kasi we've started it in February. For the past 3 weekends, we've been able to do so. Natutuwa sila kasi it just means na it's not just talk. It's really action, right? Okay. And then especially amid the pandemic na limited yung movements, we were able to find ways to implement our ideas. So natutuwang-tuwa sila. Okay, pag-usapan naman natin ang tungkol sa bonfire dining. Sarap. This is a romantic event. So yung bonfire dining po, it was just a conversation I had with one of the business owners here na hindi parang ang ganda ng weather ng Baguio in an evening, why not have a gourmet dining beside the bonfire? Diba? Parang ang tagal-tagal na nating alam niya na masarap mag-bonfire, masarap kumain. Pero why not put things together in a safe space na people can just talk and reminisce about everything and make it an elevated experience. Tapos may saxophone. Di ba? So like all these little ideas and then the food is ready. You can create yung dessert mo out of marshmallows and s'mores. Nice. And then trigger all these happy memories before nangyari to lahat ng pandemic. So yun yung goal talaga natin is to bring us to that bubble of nostalgia and happiness para we give ourselves hope after this pandemic. Kailan po ba magsisimula itong mga to? Gusto ko na maki-join eh. So yung please stand by. Our first, yung mga new experiences are launching on April 3rd. April 3rd. Uy, Semana Santa. Just to, we don't expect a lot of people to come yet because of the borders. But we'd love to just launch it and put it out there. Okay, so kahit na isang tao lang, dalawang tao lang ang i-tour natin, pa-experience natin lahat to, go tayo. Yes. Kasi that's how Cafe Walking Tour also started. We just wanted to launch it. We just wanted to make sure people have unforgettable positive experiences. Kasi that's the only way for you to assure it by doing it po.
Nice. Kaya sana ma-appreciate nyo to, taga Baguio man o turista, dahil hindi lang sila Marley Opa ang magiging masaya makasama kayo, kundi marami tayong matutulungan. Like mga establishments na nabook po nila para mapasyalan nyo yung mga tao, mga staff ni Sir Marley na matutulungan sa kanilang livelihood. Yes, and really, when you talk to the hotel operators, to the keepers of inns and transients, they really are suffering, right? So this is a way for them to be able to reach out to a new audience and have more customers, patrons appreciating their services. Yes, okay. Ito pong mga nagawa nyo ng mga cafe walking tours, na i-post nyo na po yan ba sa Facebook? Invite everyone para mapanood nila at magkaroon sila ng idea. So cafe walking tour is already fully launched. Please visit facebook.com/marleyopa and youtube.com/marleyopa. For the other activities on the Ultimate Highland Experience, guided treasure hunt, and shoots and shots, at yung Bonfire Gourmet Dining, I'll announce it on my YouTube and Facebook pages, but these will all be on Klook because I'm their exclusive partner in these new exciting experiences. Yes, we're so excited for that, Sir Marley. Manunood talaga ako, talaga susubaybayan ko. Siyempre, makikijoin ako sa isa sa mga ganap mo dito. Join and then we'll give you complimentary. Sir Marley, last question po from my end. Ano po yung nagbigay po sa inyo ng inspiration to come up with these different kind of activities para po ma-break yung lockdown? It's just like creating opportunities amid the lockdown. Well, I'm really happy, humbled, and grateful just to be alive, right? And then all the experiences that I've had, even my scholarship in Ateneo, my scholarship in taking my masters, these are all not on me at all, diba? These are all, we can call it blessings, you can call it grace, if you're a believer or not. It's beyond myself. So this is just for me to give back. And then this is just for me to live a happy life, live a full life, and share the joy that I've been able to get for myself because of help from others. So I am really inspired by kindness. I am inspired by generosity. And that's the reason why I truly like to be a kind and generous person. O, diba? Yes. So, even as a Marley Opa, nabibigay talaga ako ng mga Gcash dyan. And then allow people to be helped because it inspires me and it creates a virtuous cycle. The more kind and generous you are, the more kind and generous person you become. Yes. So, I'm inspired by kindness and generosity. Kaya lagi ako nagdidikit kay Yes. Para maawaan tayo ng kind and generosity, ganyan. Maraming salamat. Ako, panghuli ko po, open po ba kayo for iba pang partnership? Let's say, iba pong mga business owners na gusto pong kumausap sa inyo? Yes, I'm joining a business club here called Up North Business Club. I'm more than happy to help out small businesses and entrepreneurs. Please reach out to me. And let's collaborate, let's help each other, and let's elevate tourism in Baguio City. Tourism is the lifeblood of this UNESCO creative city, and so we have to work together, collaborate, and cooperate. Yes, thank you so much, Nice. Sir Marley Thank you so much Opa. po. Maraming salamat. God bless you more para ma-bless God mo pa bless ilan din. pa. Thank you po. Maraming salamat. Ilan po mga gusto nyong batiin o pasalamatan? So I would like to thank my team, sila Ashley, sila JV, si Sir Chris, si Ate L, Yes. and those that have joined our cafe walking tours, our 3 batches. And of course, I would like to always thank Sir Dhobie and DJ Grasya for giving me your platform to share my ideas as I design and build a life I love. Yes. Looking forward to be with you hanggang maging successful na lahat ng mga. Nagpapasalamat po ang RNG sa inyo, Sir Marley, dahil po sa inyong suporta. Because if you can still remember, tayo yung unang nagkita, di ba, during the start of the morning show. Yes. Diba? Kayo yung unang sumuporta po dito sa ating Yes. programa. And
our legs is always open. Joke lang. Legs na ba? Arms lang. Our doors. And I look forward to continue supporting. Wow, positive. So let's talk about it, Sir Dhobie. Collaborate lang, di ba? Collaborate lang. Let's help each other because we have one common goal. Yes. And that is to promote Baguio and inspire our kababayan. And live a happy life. And live a life that is the fullness of life. So yun always yung iniisip ko. Sarap. Sarap maging Marley Opa para wala kang problema. How to be you po? Thank you so much, Sir Marley. Thank you so much. God bless you more para po mas marami kang mabless. Sabi ko nga kanina. Your parting message, sir? Well, I always go back to what I say. Being alive right now is a privilege and is also a responsibility, because it allows us to design and build a world with love, which is inclusive, progressive, and beautiful. I am Marley Opa, and I'm here for you, and I enjoy being kind and generous. So reach out to me, and I hope to work together with every one of you all. Yay! Thank you. Marley Opa, ladies and gentlemen. Sana po supportahan po natin lahat po ng mga gusto niyang promotion activities para po sa Baguio City. Para na rin po sa atin, para sa ating mental health. Diba? Makakalimot tayo ng problema. Ito naman, Dhobie. Marami pa tayong syempre pag-uusapan. Informative na naman po ang ating susunod na pag-uusapan dahil ito ay Comelec Hour. Sa pagbabalik po yan ng Morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital.
Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Malinis sa lahat ng sulok. Mabango. Stricto sila sa mga pamantayan nila. Pagdating mo pa lang dito, makikita mo yung mga staff sa maintenance, naglilinis. Talagang sinisiguradong disinfected ang lugar para sa kanilang mga pasyente. Tinitest lahat ng mga pumupunta dito sa HDU o dialysis unit para siguradong walang makapasok na virus. Nakakapagbiruan ako sa mga nurse kasi very approachable naman sila, very friendly. Bilib na bilib ako sa mga nurses at doktor dito kasi very professional sila. Dito ko nakita yung best care. Dito sa Lorma, safe kayo sa amin. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Yan! Yan! Buhay na buhay! Tayo po'y nagbabalik! Balik po tayo sa morning balitaktakan at sa pagkakataong ito makakasama po natin ang ating election supervisor, Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan. Ma'am, good morning po. Apo, good morning Mr. Dhobie, good morning Miss Pantasya Grasya. Good morning po sa lahat ng nanonood. It's already Comelec Day and it's TGIF Friday. So, announcement muna tayo. Apo. Apo, nag-change schedule po kami ng ano po because of yung Memorandum Circular of the President number 85. So, tayo ay nag-change schedule. So, Monday to Thursday na ulit tayo. Disinfection Day is Friday. And then, 8 o'clock to 3 p.m. na lang po ang registration. So, may cut-off na 3 o'clock. So, hanggang April 4 po yan. March 22 to April 4. Then, wait for further announcements again before April 4. So, lumiit po yung aming capacity ngayon. 30% na lang yung pumapasok sa amin. In the meantime, dahil po mataas yung COVID cases. Okay. So yun po yung pinaka-main reason, Attorney, kung bakit po biglang nagbago po yung schedule. Dahil tumataas po yung kaso ng COVID-19. Opo, tumataas. And You mean suspended. tumataas po yung kaso sa Comelec offices? Opo, tumataas din yung kaso sa Comelec offices. Aha.
So, maraming 30% na lang yung ano namin pumapasok ng mga tauhan, and then suspended ang satellite registration natin. So, wait for further announcements again. Hopefully, mabakunahan na tayong lahat para matapos na to. So dito po sa Baguio and Benguet, meron na po bang mga staff ng COMELEC na tinamaan po ng COVID-19? Meron po sa Apayao ang sinabi ng aming direktor. So, mag-ingat po tayong lahat. At kaming mga COMELEC talagang doble ingat na rin kami sa aming mga opisina. Okay, so ano po yung mga pag-iingat na ginagawa po ngayon? As usual, sa ating basic na protocols, health protocols, hindi tayo lalabas ay magre-register o magpaparegister na walang face mask at saka face shield, and they have to bring their own ballpen. And then, may barriers po kami na nakahanda dyan at nag-scatter na rin po yung mga staff namin para ma-accommodate yung konting taong pupunta. And then, tayo po ay mag-iingat palagi pag hindi naman kailangang lumabas at naka-work from home kami, hindi dapat kami lalabas. Wala pa ho bang schedule ang mga taga-COMELEC ba pagdating po sa vaccination? Hindi ho ba kayo nakasama dun sa mga priorities considering po yung vulnerability po ng inyong mga staff dahil po sa ginagawa po natin mga satellite registration? Opo, kami daw po ay number 4 sa local government of the City of Baguio. Kasabay namin yung officials of City Hall. Pagka natapos na daw po yung health frontliners, and then susunod yung senior, and then yung barangay health workers? Kami na yung pang-apat. Pang-apat, okay, malapit na. Hopefully bago kami ma-reshuffle at baka mapunta kami sa Kalinga ako, so hopefully ma-vaccinate na rin kami. Yes, kasi para sa kaalaman ng lahat po, 2 doses po yan. Hindi po yung isang shot lang tapos na. You'll wait 2 weeks po ata or days bago po isunod yung second dose. Opo. So matagal-tagal pa. Kaya sana nga po dahil kayo po talaga mga frontliners rin po kayo para po mabigyan tayo ng maayos na eleksyon. So Kalinga po kayo maililipat? Malamang po, tentative schedule lang tayo. Hindi bale, mag-virtual na lang tayo. Virtual dancing din. Malayo-layo po ang Kalinga, so mababase po kayo sa Tabuk. Opo, yung last assignment ko sa Apayao. Apayao. Mas malayo na naman. Mas malayo talaga 12 hours trip from Baguio City. Yes. Pero hopefully, stopover po kayo nun. sa Ilocos Norte na ang stopover. Hopefully, makakasama pa rin po natin si Attorney Elenita. Huwag kayo mag-alala. Okay, so ano po ang ating pag-uusapan ngayong araw, ma'am? Ano po yung mga gustong ibahagi ng COMELEC sa ating mga kababayan? Actually, this is one of the most boring topics. Pero we will make it interesting kasi may twist siya. Let's make it sexy and wow, interesting. Sexy may twist ito. So, pero bago tayo bago tayo pumunta sa Alambatas, kasi part of Alambatas yan, we'll go first to points to ponder sa ating bago natin iwanan ang Section 78 of the Omnibus Election Code, otherwise known as, at memorize na ni Mr. Dhobie ngayon, petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument, citing age, residence, citizenship, non-possession of a natural-born citizen of the Philippines, not a registered voter, at saka yung taong ipapadisqualify nyo. So, yung mga yan yung mga na-enumerate ko, yan yung grounds ng Section 78. Ngayon, pwede po ba ito, ang question, pwede po ba na pag nilagay ko yung misrepresentation sa face ng document, sa contents ng COC, pwede po bang ipa-disqualify kung ang nilagay ko CPA ako, pero what is your profession kasi nakalagay doon? CPA. Pero ang totoo, hindi. So, fa-filean ako ngayon, petition to deny due course certificate of candidacy, etc. etc. Pwede ba yun? Hindi. Kasi, ang kailangan, it must pertain, yung misrepresentation na yun must pertain to a qualification of a candidate na nakalagay sa COC niya. Yun ang misrepresentation. It must have the intention to mislead. And then, if you are concealing it, and if it is revealed to the people, you are ineligible. Okay. So, that's loose versus COMELEC. Ngayon, may isa pa. Paano kung ang pangalan ko Jessica, yung nilagay ko, pero yung pala, Jessie. So, iba na naman yung nilagay kong name sa talagang name ko. Violation ba yun? Hindi. Kasi ang nire-refer na violation sa Section 78 is yung qualifications nyo as a candidate. Ngayon, pag nalaman yan, you are ineligible. Pero hindi naman kung iba yung pangalang nilagay mo dun, alias mo yun, for example, you are still allowed. So, hindi yan kasama sa scope ng dapat i-disqualify. That's Villafuerte versus COMELEC. Ngayon,
At dyan na po nagwawakas ang ating petition to deny due course certificate of candidacy. Sa wakas, sabi ni Sir Graduate na Dhobie. tayo dyan, graduate. Ngayon, we will just go back to that anytime kung meron tayong i-discuss tungkol sa disqualification. So, let us go to Alam Batas now. Okay. Ang Alam Batas, next slide please. Ang mayaman ang may alam. O, baliktad yan ulit. Ang may alam ay mayaman. Yes, kasi we're adding knowledge. And our advocacy is to inform you. Okay? So, let us go to the powers of the COMELEC. Next slide, please. Yes. Yan. Ngayon, nahahati yan sa dalawa. Sa Article 9C of the Constitution of the Republic of the Philippines. So, we have administrative powers and judicial powers. Ang administrative powers ay naka-enumerate dyan. Please, next slide. Medyo mahaba-haba. Okay. So, it pertains to yung mga trabaho namin sa opisina. You appoint, you administer and enforce election laws. You appoint members of the Board of Canvassers. And then, yung mga i-deputize nating law enforcement agencies, kasama DILG, DPWH, DepEd, lahat yan. And then, you suggest to the Congress mode-saving things para makasave tayo sa election, mode-saving measures. And then you report to the Congress that there is anong tawag nito, the conduct of the elections, kung anong nangyari sa ating automated elections. Yan lang administrative. Ngayon, ang rule dyan, please remember na ang rule dyan, the COMELEC can act directly on a case concerning that. Pag i-exercise niya yung kanyang administrative powers. So, diretso, unbank yan. Anong pronunciation nun? Inbank o unbank? Basta unbank. Ayan. Ngayon, punta tayo sa quasi-judicial powers ng COMELEC. So, that's Section 2, 9C of the Constitution. Number 2. Next slide, please. Next slide, please. Yan. Yan. Judicial function. Ang ano niya is to be under its jurisdiction to determine yung issues concerning contests relating to returns, qualifications, and elections of provincial, municipal, regional, barangay officials. So, lahat ng election protest dyan pupunta. Ngayon, this is not administrative. This is quasi-judicial. Meaning, you exercise discretion and judgment without performing the functions of a judge. Yan ang ibig sabihin ng quasi-judicial. So, napaka-boring. Parang yung sinabi ng anak ko. Sabi ko, uy, mag-Holy Week, so we're going to outline everything sa notes mo and we will study ngayong Holy Week. Sabi niya, para namang napaka-interesting ng sasabi mo. Parang ito, hindi interesting, it's boring. Ngayon, tingnan natin ang mga kasong ito na applicable dito. So, wag ka munang mag-next slide kasi wala nang ibang slide kundi quote of the day. Okay. Itong first case na titignan natin is the case of Serafica versus COMELEC, which is a 2013 case. The facts of the case are as follows. Number 1, si Kimberly Serafica is the daughter of Olivia Serafica. So this daughter filed a COC for counselor. And then, it appears that 20 years old lang siya. And ang naka-require sa tagig, kasi sa tagig siya tumakbo, 23 years old dapat, ang minimum age for counselors. Opo. So, di ba madidisqualify to kasi underage siya. So alam nyo na ang dapat i-file dito, yung favorite nyo, petition to deny due course certificate of candidacy, di ba? Et cetera. Ngayon, before the clarificatory hearing, take note, walang na-file na kaso. Clarificatory hearing about her age doon sa munisipyo, hindi na niya itinuloy yung kanyang candidacy, she filed a withdrawal. So, nag-withdraw siya. And then, ang nag-substitute sa kanya is the mother. Ngayon, si Olivia ang mama, si Kimberly yung nag-file. So, sabi ng COMELEC ngayon, upon the report of the election officer, you are disqualified, so we are canceling your COC. Ang effect niyan is, we are denying the substitution because we are canceling the COC. Because there is a misrepresentation doon sa yung certificate of candidacy about your age and you are underage. And therefore, because it follows that the candidacy is void, the COC is also, the COC is void, and therefore the substitution turns out is void. Okay? Inakyat nila sa Supreme Court ito.
ang sabi, the cancellation of a COC is a quasi-judicial function. And COMELEC cannot act on it directly. Kasi under the Constitution, they have to decide on it by division where the parties are afforded the opportunity to be heard. So dapat pupunta muna yan pag cancellation because it is a quasi-judicial function. Pupunta siya sa division and then i-hearing kung ano yung decision dyan at adverse, may motion for reconsideration, and then saka siya pupunta sa COMELEC en banc. Yun ang proper procedure for quasi-judicial function. Pero kung administrative, diretso yun. Sabi ng COMELEC, we are exercising our administrative functions and therefore we can act directly on it. Pero ang sabi ng Supreme Court, hindi pwede because there is a violation of due process. Dapat in division muna na nag-hearing kayo bago kayo nag-en banc. So yan ang case number 1. Okay. Alam nyo na kung kailan yung candidate is made-deprive ng due process. When the COMELEC exercises quasi-administrative, quasi-judicial functions and hindi siya in division, but it's en banc. Okay? Yan yun. Ang tanong ko lang po, considering the decision of the Supreme Court, hindi ho ba parang ina-admonish yung head ng COMELEC office na involved doon for its failure to be appraised of the procedures in hearing the case at hand? Actually, tama ka, Mr. Dhobie. Di ba? Sadly, ang sinabi sa COMELEC ito, you are hereby warned that you have been exercising your quasi-judicial powers en banc and not in division, which deprives the complainant or the person na finailan the opportunity to be heard. Yun ang yun ang sinabi. Ang ginawa nyo lang is inadapt nyo yung recommendation ng Law Department at na kayo na en banc. Okay, number 1 yan. Opo. Number 2, si Hans Roger Luna. Ito yung pangalawang kaso. Lagayan Abra. Oo, sa Abra to, sa Lagayan. Batang-bata siya, so sinubstitute siya ng ate niya na Charisma Luna. Okay. Charisma Luna ata nag-substitute sa kanya. 20 years old siya, pero dapat 21. So 20 si Hans. 20 si Hans. Dapat 21 ang requirement sa law na you should be a vice mayor at least age 21. So sinubstitute. Pero before pa nagwakas ang filing ng certificate of candidacy, itong si na-substitute na siya. Nalaman ngayon ng COMELEC kasi nag-report yung election officer doon na ganito yung So, ganun din ang nangyari. Same procedure. They canceled the certificate of candidacy because, yun nga, yung substitution daw niyan is not valid. Kasi nag-misrepresent daw yung una, si Hans Luna, nag-misrepresent siya sa age niya. Therefore, yung magsasubstitute sa kanya, void din yung kanyang substitution. Kasi it follows na kung void yun. Okay? So, mag-depart muna tayo dyan bago natin dugtungan ng 2 kaso pa. Naalala nyo yung diniscuss ko sa inyo na Tagolino versus House of Representatives Electoral Tribunal, which is a 2013 case kay Richard Gomez, na si Richard Gomez who filed a certificate of candidacy for congressman sa Leyte. However, ang nangyari sa kanya, nalaman nilang Green Hills resident pala siya, hindi sa Leyte. So, finalan siya alam nyo na, yung napakahabang petition to deny due course. Na-disqualify siya kasi hindi naman siya talaga resident doon. So, sinubstitute siya ni Lucy Torres Gomez. Ang sinabi doon, yung substitution ni Lucy Torres Gomez is not valid because ang effect ng nag-grant na case ng petition to deny due course certificate of candidacy is as if you have not filed a COC at all. So, wala. It is void. So, it follows na void din yung substitution. So, wala yun. Okay. Dito sa rulings na to ng Supreme Court, balik tayo kay Hans Roger Luna and also kay Serapica, valid ang substitution. Bakit kanyo? Because wala namang na-file na petition to deny due course certificate of candidacy, wala ring na-file na disqualification. Basta sinabi lang ng COMELEC na you're disqualified based on the fact na may mga depekto yung mga yan na may misrepresentation daw. Pero walang hearing. Yun ang walang hearing. So, grave abuse of discretion yon on the part of the COMELEC and it is an encroachment of the powers na hindi dapat para sa kanila. So, yan ang sinabi.
Okay, let us go to the third case, which is the Bautista case. Etong si Bautista, he filed for a COC for punong barangay. Ayaw tanggapin yung kanyang COC because he is not a registered voter, allegedly. Sabi ng election officer or election registrar na nandun na in charge. So, pinamandamos yan, kaya tinanggap din nila. Ngayon, inakyat sa Manila. Pagdating nun, sinabi ng Manila, we are canceling your COC because you are not a registered voter, and therefore, yun na naman, the same story. En bank na naman yun, na walang opportunity to be heard yung tao. Pagkatapos, na naman siya, yung hindi siya in division. Ngayon, sabi ng Supreme Court, that is a grave abuse of discretion on the part of the COMELEC because dapat pagkakoy sa judicial function, ang iyong in-exercise, it should be in division and magiging en banc lang yan pag merong motion for reconsideration kasi adverse doon sa complainant. Okay, ito. The same Bautista, punong barangay. Pagkatapos, take note na even if disqualified yan dahil hindi siya registered, na kinampihan pa rin siya ng Supreme Court kasi nga because of that na you are not given the opportunity to be heard. Yan yun. Pero nakaserve pa yan ng mga 2 years bago yung usual story natin. Nakaserve pa siya ng mga 2 years before na-disqualify. Okay. Next, Kamarudin Ibrahim versus COMELEC 2013 case. Ito, Vice Mayor naman to. Nag-file siya sa Dato Unsay as Vice Mayor. Tapos ayaw tanggapin yung COC niya kasi nga hindi daw siya registered voter doon. So yun na naman, the same thing. Nag-report yung election officer sa taas, disqualified ka na naman because you do not have the qualification and gano'n-gano'n. En bank yun, hindi siya in division. So, ano ang common dyan sa lahat ng mga kasong yan? At dagdagan pa natin ng isa, yung favorite ni Mr. Dhobie, si Cipriano, Ellen Marie Cipriano, a minor represented by her father, Mr. Cipriano, 2004 case. Ito yun. Sangguniang kabataan. Nag-file siya ng COC niya, tapos sabi nung election officer, you're not registered. So I'm not accepting your certificate of candidacy. And then, ang ginawa, pinamandamos siya sa court. So, tinanggap din. Nung umakyat na sa Manila, disqualified ka kasi nga you do not possess the qualifications of a candidate. Pero, hindi siya in division na hinir. It's en banc ulit. Hindi ba? Something in common. Yes. At ang ruling dyan palagi is, it's supposed to be in division first, pag may motion for reconsideration, bago tayo mag-en banc. So, paulit-ulit ko nang sinasabi yan. Bakit yan? Kasi may isisingit akong kaso na nangyari talaga sa CAR at ako yung Provincial Board of Canvassers noon. So, that's 2016 case. And the case is, kung umabot lang sana ng Supreme Court to, it's Mayain versus COMELEC. Okay. Mountain Province naman ito. Mountain Province to. Ito ang facts niyan. Pero very novel siya, very novel. Kasi independent siya. Si Governor Mayain is incumbent governor. He filed a COC for governor, independent, unopposed. So walang kalaban, independent. Okay. Before yung kanyang vice gov din is independent, unopposed din. Okay. So dumating na ang panahon ng kailan ba yung last day na pwedeng mag-substitute? Hindi ba? December 10, na merong say ang mga political parties. Why? Bakit December 10 na sinet ng COMELEC? Because it is there na pwede mo pang i-manifest na you can change yung name ng mga tao sa ballots. Yung mga name ng kandidato, we can still modify it. So, December 10 yung deadline. Kailan pumanaw si Governor Mayain? Mga March yun. So, malapit ang election, March, April, May. 2 months before the election. Yes. So, the question is, pwede bang i-substitute yan? Independent naman siya. Under Section 77 of the Omnibus Election Code, ito ang nakalagay. Only a person certified to and belonging to and nominated by the political party where the person belongs can substitute the person to be substituted. And sa COMELEC resolutions, no independent candidate can be substituted. Oo naman, maliwanag naman talaga yan. Yes. And then, so ito na. At may kasalanan si Mr. Dhobie de Guzman dyan dahil ang lagi niyang ini-interview. Siya bang salarin? Si Miss Elenita ang laging ini-interview. At ang sinabi ko po doon sa aking interviews ay pwede siyang according to my opinion as a lawyer and not as an employee of the COMELEC,
pwede siyang ma-substitute. Bakit? Kasi wala siyang kalaban, unopposed yan. It would be different. It's a different story if may kalaban. And then, ang magsasubstitute sa kanya must be a relative who bears the same surname. And the period during which you can substitute it, na pwedeng magka-nomination ang political party has already lapsed. And under COMELEC resolutions din, you can still file your certificate of candidacy to substitute yung taong who died or na-disqualify before midday of election day. At walang distinction na sinabi doon that that person should be independent or with a political party. Okay. Ngayon, ito na ang sinabi ng mga na hindi nila ako naintindihan siguro. Probably I was so misunderstood noong time na yun. Ito ang sinabi ng mga kasama ko sa kasong yun. Kasi syempre, nangyari na ang lahat na nung time na yun, di nag-file na si May 9 ang election natin. May 5, nag-file na ng substitution si Attorney Cathy Jill Mayain, the daughter of the late governor. I accepted it. Ngayon ito. Forward ko sa Manila yon. Siyempre. And then, biglang na-interview ako dyan at sinabi kong I am going to accept this and then just in case may puputang mga kandidato to file, I'll forward it to main office for consideration. Yon, doon lumabas yun. So, ang nangyari dyan, the day before, nung day na yon, sumulat ako sa director namin at sinabi kong I'm asking for guidance concerning this. Anong gagawin ko kung manalo nga ito? Will we proclaim her? Yun ang hindi niya sinagot. Wala akong answer. Wala talaga akong answer. Tapos, ang suggestion nila sa akin was, daw dapat? I should suspend yung proclamation. Because, makakaupo yan, independent, hindi naman pwede. Yan ang suggestion nila sa akin. Pero sabi ko, alam niyo sir, there must be an order from the main office na mag-suspend tayo ng proclamation. Otherwise, wala. Magbo-vote kami na 3 kaming Board of Canvassers and then, yung botong yun naman nanalo. Sabi kong gano'n. Tapos nagagalit na sila sa akin because I have been granting interviews daw na nilagay pa nila sa pleading nila sa main office na hindi ko alam na I was not copy furnished. Pagkatapos nalaman ko lang sa media na, merong ganitong kaso, ikaw ang minention. Ang nakalagay, she was granting interviews that pwede daw ang substitution and then I was in a hurry to proclaim and then anong tawag nito, had I acted with prudence and circumspection, hindi nangyari ang lahat ng trouble na ito. Yun ang sabi. But in the first place, hindi po nag-issue ng order ang COMELEC Manila. Hindi, yun ang hinihintay ko. Okay. So. Tapos, sinisi nila ako for giving that opinion na makasalanan mo, Mr. Dhobie. Sinisi nila ako for giving that opinion na pwedeng i-substitute daw. Ngayon, kung hindi ko raw sana binigay yung opinion na yun, hindi sana naniniwala ang mga Mayains, and then, hindi sana sila nag-file. Pero kasi, hindi ba, kahit naman hindi ko i-issue yung opinion na yun, o nag-issue ako, they will still file. Kasi lawyers din naman sila. Of course. Tsaka may lawyer din naman sila. And they wanted to continue the legacy of the late governor. Yun diba? Yung niyan. Pero positive yan sa akin kasi ibig sabihin credible ako. Credible! Yes. Ibig sabihin credible ako. Pinaniniwalaan pala ako at opinion ko pala will count. Pero ito, justify ko kung bakit ako nag-issue ng opinion. Yes. Una, it is allowed under Section 4 of Article 3 of the Constitution of the Republic of the Philippines na freedom of speech, of expression. Second, there is a memorandum circular which is a joint circular by the Commission on Elections and the Civil Service Commission dated 29 March 2016 na ang sinabi, all government employees, members of AFP, COMELEC, lahat yan, and those with government-owned and controlled corporations with original charter can issue opinions on issues concerning politics, o kaya they can even express their views, and they can even state in public who they like to vote for and why, and criticize other candidates. Pwede yun. So it's allowed. So bakit ako bawal mag-issue ng opinion? Dapat kasi isa lang ang opinion natin dito sa opisina nito.
Oo nga, pero akong tinanong, and by the way, buti nga may opinion ako, kayo wala kayong opinion. Ako may opinion. Ngayon, tatandaan nyo yan, Section 77 of the Omnibus Election Code and the resolutions of the COMELEC, independent candidates cannot be substituted. Pero ang basis namin, isa pang basis of the Provincial Board of Canvassers is, you look at Republic Act 9006, nakalagay doon, in case of valid substitutions, the name of the candidate na nakalagay doon sa ballot daw will not be counted. It will be considered stray. However, kaya nga daw, lalagyan ng space doon sa other side niya para i-write daw ng mga voters yung kanilang choice na substitute. However, this will not apply. This rule will not apply if the candidate na isa-substitute bears the same surname as the substituted. So, hindi na mag-apply yun na stray. So, pwedeng mag-ama. Basta pareho kayo ng surname na relative. So, bandang huli po, attorney, ano po ang end result? Ang end result, conflicting resolution between you and COMELEC Central Office. So, ito yung ending result. Walang ending result. Pending pa rin. Kasi, ang nangyari, hindi nag-issue ang court, ang COMELEC, nag-issue siya ng injunction for 60 days. Pagkatapos, tumigil na doon ang pina-assume nila was the Vice Gov. In the meantime, hanggang sa lumampas na yung period ng term, hanggang sa nagkaroon na ng eleksyon ng 2019, hanggang ngayon, pending pa rin. Yun ang nangyari. Pero sana kung umakyat sa Supreme Court yun, malamang sa 5 kasong binanggit ko kanina, masasama yan doon. Okay, pangalawa, ito na ang pivotal question. May the Provincial Board of Canvassers or the Municipal Board of Canvassers suspend proclamation on their own or motu proprio? Nasagot yan sa Kamaruddin Ibrahim versus COMELEC, which is a 2013 case, and we discussed it a while ago, at nakalagay, the Board of Canvassers have no power to suspend proclamation on their own. Anong kailangan? There must be, number 1, an order of suspension of proclamation from a tribunal, a court, or body where the disqualification case has been filed, or the petition to deny due course for cancellation of COC has been filed. And number 2 requirement, when evidence of guilt is strong. Meron bang disqualification case na na-file? Wala. Meron bang evidence of guilt is strong dun sa kasong yun? Wala rin kasi wala nga nag-file, wala. So it's the same as yung Bautista, Hans Roger, Serapica, tapos Cipriano, and other cases tulad ng Garvida and Sales case. Lahat yun, nag-exercise ang COMELEC ng en-banc jurisdiction over a case na dapat in division. Yun. Ano pong pwedeng may isang pangkaso sa'yo kapag tinanggap mo yung advice nilang ikaw mismo mag-suspend ng proclamation? Anong kaso ang pwedeng bigay sa... Ang kaso siguro dyan is administrative case for baka neglect of duty or gross ignorance of the law. Katanggal-tanggal ba yan sa mga Board of Canvassers? Pwede sigurong sa susunod hindi ka na pwedeng mag-serve, or at that instance pwede kang i-replace. Kaya lang eto bakit naman ganun ang treatment? Malamang if you have read all those cases na binanggit ko kanina na may precedent naman pala, most likely yung reaction ng mga kasama ko is not as how they reacted nung time na yun. So, sana kung nakabasa tayo ng mabuti, naintindihan nyo sana ako. And then, ang sinabi pa nila, nagmamadali daw akong mag-proclaim. At saka, by the way, we only have 72 hours to complete everything and to proclaim sa province level. Kasi, sa Omnibus Election Code, nakalagay dyan, you have to complete canvassing. And it is, ang trabaho namin is mere mechanical. Ibig sabihin, we just canvass the votes,
proclaim and then transmit the vote sa mas mataas. But we do not have the discretion to determine eligibility of a candidate. Kasi nga, talagang ministerial lang yung trabaho namin. Ngayon, what will stop us from proclaiming? Yan yun, it is suspension of proclamation order, which proceeds from a disqualification case or petition to deny due course certificate of candidacy, and number 2, when evidence of guilt is strong. Ang case dyan is Kamaruddin Ibrahim versus Comelec, which is a 2013 case. And then, allegedly, may nagsabi po sa akin na si Vice Gov daw during that time, he is expecting daw na siya dapat yung i-proclaim naming governor nung gabing yun. Kasi gabi kami nag-proclaim. Ang pre-proclaim namin was yung substitute, Attorney Cathy Jill. Yan ang pre-proclaim namin. Pero, he was expecting, allegedly, hindi ko naman napatunayan, pero I'd like to explain na bakit hindi nangyari yon. Because, na kami ang mag-proclaim, wala naman kami jurisdiction or authority to determine kung pwede kang mag-succeed. Magsa-succession na tayo agad-agad sa gabing yun na can we say na disqualified si Attorney Cathy Jill? Hindi kami yung body na magsasabi. And then, ilalagay ka na namin as governor. Hindi pwede yun, bawal yun. Kasi wala kaming authority. Ang authority lang namin is to canvass the votes and proclaim. Yan ang authority namin. And then, pwede bang i-suspend lang namin sa sarili namin yung pagka-canvass? Hindi pwede. Kasi kailangan mo ng suspension order. Ayun. So, klaro po ito. At na-explain ko lang yan after 5 years. So, sa next session po natin, next week, Attorney, ano po ang ating pag-uusapan? Next session, ang pag-uusapan natin is yung katuloy ng disqualification cases natin. Di pa rin tayo natapos. Section 68, Section 69, your favorite number, nuisance candidacies. And then, yung lahat ng sumasaklaw sa Section 68 kung paano ipa-disqualify lahat ng mga yan. Overspending, destroying of yung mga paraphernalia. Pwede pala yun na election offense. Ayun. Okay. Meron ka pong quote na ihahabol. Panghuli na lang po. Yes. At ang panghuli is the quote of the day. Yung pinaka-last po, yan. Read. There is nothing better to do but to know more. Yun. Yes, Tama. kasi kung sana, alam nyo, nung time na yun, hindi nyo sana ako harshly ginudge doon sa nangyaring yun. Read. She was convicted without trial, and thus she had the right to rebel without a cause. Hayaan mo pagdasal ang galing natin yan, sila. Ang galing naman yan. Pagdasal natin sila magnilay-nilay ngayong Semana Santa. Hindi. Tsaka kaya ang nangyari, they just threw me away sa pinakamalayong lugar para daw hindi ako mag-cause ng trouble. Yan ikaw kinausap pa pala ako na dapat daw tumahimik na ako na wag nagpapa-interview. May gag order Oo, kasi kung ano raw ang ina-announce ko na para daw conclusive yung mga sinasabi ko. Alam nga namang mag-announce ako ng, for example, substitute? Siguro. Malamang, baka, okay. Di para akong yung ganito. Kailangan ko i-demonstrate. Kailangan. Para ka, ano yan, attorney? 2 words? Hindi, ako ay nag-i-skates sa ice. Ibig sabihin, taong alanganin. Kung saan ako safe, dun ako. Saan ako safe, dun ako. Hindi ba? Parang ganito rin. Can you feel it? Can you feel it? Ayan, klaro na yan ha. Habang nagsasayaw siya dyan, at least kinlaro niya at masaya na kayo dyan. Nailabas na po ni Attorney yung kanyang... kaya nga, single, double. Single, double. Dyan po nagwawakas ang ating election hour for today. Yay! Hintayin niyo po, abangan po ang next lesson natin, which is about election offense. Election offense. Dahil hindi kayo interesado, ako lang ang interesado. Election offense, napaka po. Attorney, sa next, magkikita na tayo sa Kalinga. Ay, hindi pa. Sa October pa yun. Okay. So, mga kaibigan, sa susunod po, pagbabalik po ng Morning Balitaktakan, makakasama po natin ang mayor ng Nagtipunan, Quirino. So, magbabalik po yan ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, naghanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Yes! Tara naman pumasyal mga ka-Rangers. Hindi pa kami tapos hanggang alas 3 ng hapon kami dito ni Dhobie. Joke lang. Tuloy tayo. Mamamasyal kasi tayo ngayon mga ka-Rangers. Napakagandang puntahan. Itong hindi ko pa napupuntahan kaya excited ako dito Dhobie. Pumunta naman po tayo ng Quirino. Makakausap po natin ang mayora na napakaganda dyan po sa may Quirino. Kaya Okay, babalikan natin. Babalikan natin. Bibitaw yung internet, okay? Pero pwede tayo siguro magpakita muna ng mga videos para magkaroon tayo ng idea kung ano-ano nga ba itong mga dapat nating
mapasyalan dito po sa Quirino. Next, syempre ang model dyan, none other than the mayor herself. Uy! O, di ba? Ang ganda, bulubundukin. Ang ganda naman ni Mayor. Model ba yan o si Mayor yan? Mayor Nieveros Meneses. O, di ba? Ang ganda. So, ganyan po yung mga tanawin doon po sa Nagtipunan Quirino. Sabi nga nila, partner, isa sa mga tinututukan ngayon dyan ay yung promosyon ng agrotourism. Kaya kita mo naman, no, mayroon silang mga sunflower farm dyan po sa Quirino na pwede ho nating pasyalan. At kung titignan mo, partner, yung larawan, parang yung paligid, di ba? Parang walang pinagkaiba sa Baguio. Yes, true. Maganda yung nakikita mong napakaraming mga ganda. puno. Ganda ni Mayor. Ayan, Ano maganda? si Mayor at yung view. Kaya naman kausapin na nga natin itong Mayor na maganda. Batang-bata, no? Oo, Nagripunan, Quirino, mga ka-Rangers. Let's welcome Miss Nieveros Meneses. Hi, Ma'am Mayora. Hello, Ma'am Mayora. Hello. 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 Nako, hindi natin marinig si Mayor. Malayo ba ang Quirino sa Baguio, Dhobie? Yes. Mga ilang oras yan, kaya hindi natin naririnig. Approximately siguro mga 6 to 8 hours. Oo. Pa-on lang po yung mic, siguro pa-allow po yung mikropono po ng laptop o kung ano man po ang gamit. Wala ka rin bang naririnig dyan sa end mo? Okay, babalikan po natin si Mayora sa ating programang Morning Balitaktakan. Makalipas lamang po ang ilang patalastas. Yakit din. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya.
para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Malinis sa lahat ng sulok. Mabango. Istrikto sila sa mga pamantayan nila. Pagdating mo pa lang dito, makikita mo yung mga staff sa maintenance, naglilinis. Talagang sinisiguradong disinfected ang lugar para sa kanilang mga pasyente. Tinitest lahat ng mga pumupunta dito sa HDU o dialysis unit para siguradong walang makapasok na virus. Nakakapagbiruan ako sa mga nurse kasi very approachable naman sila, very friendly. Bilib na bilib ako sa mga nurses at doktor dito kasi very professional sila. Dito ko nakita yung best care. Dito sa Lorma, safe kayo sa amin. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Malinis sa lahat ng sulok. Mabango. Istrikto sila sa mga pamantayan nila. Pagdating mo pa lang dito, makikita mo yung mga staff sa maintenance, naglilinis. Talagang sinisiguradong disinfected ang lugar para sa kanilang mga pasyente. Tinitest lahat ng mga pumupunta dito sa HDU o dialysis unit para siguradong walang makapasok na virus. Nakakapagbiruan ako sa mga nurse kasi very approachable naman sila, very friendly. Bilib na bilib ako sa mga nurses at doktor dito kasi very professional sila. Dito ko nakita yung best care.
dito sa Lorma, safe kayo sa amin. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. And we're back mga ka-Rangers. Sabi nga namin, di ba, tayo pumasyal po sa bayan ng napakagandang Quirino na meron ring napakagandang mayor. Makakausap po ulit natin, balikan po natin si Mayor Nieveros Meneses. Mayor, are you there? Loud and clear? Yes, good morning. Hello, Mayor. Good morning. Good morning. Hello. Good morning. Hello, good morning. Ayun, meron ng audio si Mayor. Naririnig ko kayo. Hello, good morning. Yes, ma'am. Good morning po. Good morning, Mayor. Yes, ma'am. Kumusta po Good kayo? morning. Opo. Ang hina. Okay. Okay po. Hindi ko siya masyadong naririnig. Mayora, unang tanong ko po sa inyo, kumusta po ang bayan po ng Nagtipunan Quirino, ma'am? So far ngayon, Dhobie, pakuan na sana ang ating mga... Hello? Naririnig na ba ako? Go ahead po, Mayor. Yes, Mayor, narinig po namin kayo. Medyo mahina lang siguro ang connection. Okay, Mayor, balikan po natin ang tanong ni Sir Dhobie. Kumusta po kayo dyan, Mayor, dyan sa Quirino? Hindi ako sa dito kasi... Nako, babalikan na lang po natin ulit ito pong interview natin kay Mayor Nieveros Meneses. Talagang alam niyo na ang connection po sa Pilipinas hindi talaga maasahan. Anyway, sana po nag-enjoy kayo ngayong araw mga ka-Rangers sa ating pong binigay na mga impormasyon, saya at kung ano-ano pa dyan. Holy Week na po ang susunod po. Pagkatapos po nito, naway magkaroon po tayo ng makabuluhang pagninilay-nilay at tayo po ay mag-reflect ulit sa ating mga buhay-buhay. Hindi ba, Dhobie?
Dhobie. Okay, dito po nagtatapos ang Morning Balitaktakan. Maraming salamat po. Pagkatapos, magkita-kita po tayo sa susunod na linggo. Bye-bye! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes.